Hey, yo, what's up? I'm back. Hey. Ito na naman ako. Hey, patungo kami sa bundok. Bundok Arayat. Patungo kami Transcentral Highway. I'm with my friend. And kasama niya yung kasintahan niya. At ganun pa rin, lonely pa rin si Jackme. Somewhere deep down in my heart. So ayun guys, nagtatagalog na ako ngayon para maiintindihan. Yeah. So sa mga hindi pa subscribe na kayo mga chong. At sa mga hindi pa nakapanood sa previous vlog ko, manood na kayo. So nag-expect talaga ako na marami kami ngayon, pero kagaya dati may ginagawa lang talaga sila. Yo, what's up, prevention? Oops. Tingin din kuya. So, hindi pala ako nakapa-intro. Hindi pa pala ako nag-intro. So, what's up guys? This is Jackme and welcome again to my vlog. Welcome again to my motovlog. And now we're going to TCH, Transcentral Highway. And shout out to Paul, Cueva, and Troy. Yo, thanks Paul for letting me borrow your SD card. Oh my god, who the hell cares? What's up, Manong? Hindi nagawa ako. What's up, pero ang ganda talaga niya, no? Ganda. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Sobrang ganda. Hi, Sahay. Hi. Yeah, no. Capitol. Oh, hindi ko alam tong lugar na to. Ganda ng eros mo, kuya. Oh, hell no! Yo, shoutout pala kay Ride with Mac. Salamat sa pagturo mo sa akin kung paano mag-setup ng mic gamit yung microphone. Salamat ng sobra. Ito tayo. Ito yung kasama ko guys. So ayun, kita na lang tayo doon sa TCH o Transcentral Highway. So ayun nandito na tayo no sa TCH o Transcentral Highway. So ito yung daan patungong Balamban. So marami ding nagra-ride dito. Bakit kaya? Maganda din dito mag-ride kasi may mga banking. Sarap talaga dito. Fresh air. So my topic today guys is bakit ako nagva-vlog, nag-vlog. No, God! No, God,
please, no! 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 Bakit ako nag-motovlog? Sa mga hindi pa nakasubscribe kay JMac Motovlog, Polarize, Gen 1 ZX, I Ride Manila, and Ride with Mac, Baby Ninja Vlogs, and other motovloggers, and also to motor. Nakaka-inspire talaga yung mga video nila kasi yung mga video nila ay nakaka-inspire mag-motovlog. First reason bakit ako nagmo-motovlog kasi na-inspire ako kay J-Mac, kay Polarize, Gen 1 ZX, and to other motovloggers from Luzon. Second reason is gusto ko lang gusto ko mag-start ng bagong career. Nakaka-inspire din yung mga kaibigan kong vlogger na sila The Boy, Moral Cruz, Ranveran Vlogs. Nakaka-inspire din sila, kaya yun, gumawa ako ng YouTube channel. Nandito tayo sa Busay Highland. May marami talagang magandang tanawin dito, guys. And my fourth reason is gusto ko tong ginagawa ko. Ayun guys, may maraming mga tourist spot dito sa TCH or Transcentral Highway. May mga magandang tanawin kagaya ng Temple of Leia, Tops, Mountain View, at iba't pa. At kung gusto nyo naman ng garden, nandito rin yung Sirao Garden. At yung gusto nyong mag zipline, nandito din yung Adventure Cafe in Balamban. Yeah. SB. Pero marami talagang tourist spot dito na dinadayo-dayo ng mga turista. May marami ding mga magagandang motor dito, guys. Magandang view. Sayang yung view. Hi sa hi sa vlog. Hi, bro. Tagtanga para makita yung nang ako. Tagtanga guys. Sobrang ganda. Let's go.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Ito no, kahit no entry kahit no entry pinasok namin. Kala ko kasama na yun. Grabe talaga yung fresh air dito guys, sobrang fresh na fresh. Pag pumunta ka talaga dito, sobrang worth it. The destruction. Tugnaw na? Okay. Sunflower ikatulong. Tugnaw na? Talaga itong kakwenta-kwenta pero pasok ka na pwede ito, no? Hello everybody, yo, what's up again? And now we're going home.
Sorry, hindi ko na naipakita yung magandang view. So, yeah. Paano ba ako mag-outro? Hindi ko alam paano mag-outro. So, yo guys, thank you for watching my motovlog. Don't forget to like and subscribe, and also invite your friends to subscribe this channel. So thank you guys, Bobby.